Hi guys and welcome back to my channel. Ang mumukbang po natin ngayon is this one. This is the pork steak. O yan. So kakain na po tayo. Gusto niyo kumain? Sarap. No, hindi ka makita dahil. Iigabay na ako, kita kong braso. Parang braso lang. Alam. Nang oras natin ngayon is 1:30. So early ang aking lunch. Dapat kasi yung lunch ko mamayang 3 pa. Pero I feel like eating na. So yan. Eat na lang muna tayo. And I have my juice din. Ang juice na ko is a combination of mango and pineapple. Tapos maraming ice kasi grabe, sobrang init kaayo ang sun. Ganun. Ang sarap magmukbang pag ganito lang. No? Pero plus mga people who are watching right now, I'm pretty sure nakornihan sila sa mukbang ko. Boring naman ng laman ng ano, rice at saka. Konti ang aking ulam. So, di ba na? Ang importante na Dapat mo itong dala ang mga fruits dito. Guys, may fruits din kami. Sa itong fruit tray. Aesthetic lang ba? Nasa din mga fruits, pero tapos kuha. So, ito na lang. Ang sarap ng pork steak. Kahit walang ketchup, okay na siya. Saan mo yung luto? Ako nagluto ani guys. Sarap. I'm so sad kasi di na ako makita ng si Vice Ganda. Ay, Sunday mo ka naman. What's that? Something that I just remembered. Could you also pour some here? Girl, you don't want to say hi to my vlog. No, Wow. I do not want to. It is simple as that. Hate na hate nila yung kumain na pan guys. More? Say it. Yung kumain na Thank you. nakaharap sa camera. Sorry, okay lang naman. Hindi ba? Yung nga, ang problema natin, wala tayong content. Chika-chika lang tayo while eating. Tapos, kapag ko sudan, yung sa mo, ang akong mga viewers, na-board. Magniwang. Hindi ba Lalo nakaka-board? ma-depress. Hindi naman ito depressing. Wala mo lang kulay yung plato mo. Wala ang kulay. It's white. Hindi mo makita masyado yung rice. Pero, Nag-take ka? juice. Ngayon. Juice or coffee? Juice ito, init kayo ang panahon. Or ice chocolate. Mocha. Di ba yung ka magbuhat pagkuan? Sandwich. Ha? Sandwich with lettuce. Okay ko ang ingredients. Okay lang po itong lumabas. Okay, eh? Pag walang tao, nagda-dark ang color niya. Adjust na siya kay naman kay face recognition. Ayun. So, hindi na lang muna kami kakain ng
sandwich. Wait here temporarily. I need to pee. Okay. Yun lang. Bye-bye.